1 minute 37 seconds later. Before na pupunta kami sa Lawag City Auditorium, sumaglit po muna kami dito sa Malacanan of the North. Pinasyal po namin dito yung mga bisita namin na mga taga La Union MCPF. So, side trip muna, Malacanan of the North. Pasyal-pasyal po muna tayo. Ayan po sila. Gusto daw nilang makita itong Malacanan of the North, kaya sumaglit po muna kami dito. Sabagay, mamaya pa naman siguro ang start ng Road Safety Summit. Okay. So, yan po. Yan po, Malacanan of the North. A little longer than a few minutes later. Maglit po tayo sa Paway Lake. Malapit lang dito sa may Malacanan of the North. Yan. Matarik tong hagdanan po. So ingat na lang po. A few minutes later. Ayan po ang Paway Lake. Po mga taga-Union MCPF po. Ayan. Si Sir, ano ang pangalan mo, Sir? Si Sir Mark. Ayan. So, mamaya na lang po sa City Auditorium po. One eternity later. A few moments later. Okay, dito na po tayo sa City Hall. Lawag City Hall po kung saan gaganapin ang Road Safety Summit po. Ito ang City Hall. Bale, bandang side po ito, kaya hindi ko na makuha yung harapan kasi medyo nagmamadali na rin po. Yan po mga motor ng mga kasamahan namin mga MCPF po. Halo-halo na po ito. Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Cagayan, at mga iba pang lugar na umattend. What?
Okay, dito rin mga kagrupo ko na Ilocos Road Rangers Riders Club. Init dito sa parkingan namin po. Yan po, si Sir Boy, si Kevin, si JR at saka si PIO. Atin din po sila ng Road Safety Summit. Mas maraming nalaman regarding road safety tips. Kaya po sila. Hoy, hoy! Hey, hey! Okay, mamaya na lang po sa papasok na po kami sa auditorium. Okay. Good morning po sa ating lahat. Especially po sa ating mga bisita galing sa Manila. Pinapaglaan ni Mr. Naturia Santa Cruz, ang ating Director for Administration and CPF. Ang kanyang kasama po, si Engineer Joel Banato, Director for Safety and Retired LPOT. Hello, ma'am. Palapakan din po. Si Sir Egay, ang kanyang kasama. And of course, yung ating Ilocos Norte, masipag na at yung ibang mga coordinator from La Union, Ilocos Sur, galing ng Cagayan. Of course, yung ating mga chapter or PDSS Club President na kasama ko rin. Palakpakan natin sila. Good morning. Ayos ko pong ipakilala ang sarili ko sa inyo. Ako po si Police Major Modelio Santos, Chief ng Provincial Investigation and Detective Management Branch ng Ilocos Norte Police Provincial Office sa ngayon. Ang background ko po dito sa MCPN, simulan ko way back nung Many minutes later. Ngayon po, tawagin ko na po si Sir Joel or si Sir Akoy po. Sir Joel Donato para sa seminar proper. Ngayon, pinag-gawain pero mga kababayan, before I start my lecture, bibigyan ko ngayon ng video presentation ng LPO sa Road Safety Advocacy Road Fair. Guys, keys, stars, road trip. I'm Edgar from Pamilyang Mahusay. Bagong driver, pero nasinsyado na po. Kaya Uno, driver's license. Huwag kakalimutan. Mabigat ang multa pag napuli ka nag-drive ng walang lisensya. Remember, having a license is a privilege, not a right. So always keep it with you. Para sa bagong driver na katulad ko. Bumalik. And always keep Bumalik. it with you. Remember, iba-iba ang lisensya sa iba't ibang sasakyan. May process para makakuha ng lisensya para sa bawat sasakyan. Ang maganda ngayon, may salat na mapaguna ang permission within 5 years. Entitled ka sa 10-year license. Imagine ka, 10 years na ulit, bago mo re-renew. Pag wala ang Ma'am February, laging let's go. laging starring sa YouTube. Five minutes later. Yung mga ginagawa natin na araw-araw na mali pala. So, in the gist, dyan, remember, learn, relearn, and unlearn.
One eternity later. Ang totoo niyan, kung titignan yung kwet, wala silang helmet, kaya sila namamatay. Kaya, wala akong helmet. Pero, makikita ninyo, itong logo na to. Nagsimula yan 2011, matatapos next year.